are going to make a floral design money cake. Iga-guide ko po sa inyo step by step kung paano po ang pinaka-easy way ng paggawa ng money cake na maiiwasan po natin yung pagka-failure, yung paghatak ng pera. Okay, cakers, thank you. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell. Thank you, cakers. I love you all. Nilagay ko na po yung pera sa loob ng plastic. So, tinatanggal lang po yung dikit. Tapos, isasarang ganyan. Mamaya po, pag didikit-dikitin ko to, gagamit po ako ng scotch tape. Tapos ilalagay ko siya rito sa loob ng box. Ito po. Lahat po ng ito, itong mga gamit na to, ay na-order po sa Shopee or sa Lazada. Lalagay ko na lang po yung link sa baba. Tuloy-tuloy lang yan hanggang mapagdikit-dikit natin lahat ng pera. So, pag maraming pera, sobrang nakakapagod. Siguro mga 1 hour na po akong plastic at nagdidikit ng pera. Ito na yung 1,000 at saka 500. So, isusunod natin itong 100, then yung 50, tapos yung 20. Yung 20 dapat, siya yung nasa taas. Siya dapat yung unang-unang hahatakin. Tapos pababa yung denomination ng pera. From 20, 50s, 100, 500, and then 1,000. Okay, cakers? After ko po itong magawa, ilalagay ko po ito sa UV box para lang masigurado na malinis. Siyempre, pag gumagawa tayo ng cakes, importante na malinis yung produkto natin. Tapos, pag niroll nyo, makikita nyo yan, magkakaroon ng hangin, parang lumulobo. Ang pwede nyo gawin, kumuha kayo ng pin. Tapos, butasin nyo po yung plastic para mawala yung hangin. Tapos, i-roll nyo na po ulit. Sobrang kapal nung pera kasi worth 50,000 pesos po ito. So, ang gagawin ko na lang is yung traditional. Hindi po tayo gagamit ng box. So, ididiretso na rin po na lang po natin to sa loob ng cake. From there, maglalagay po ako sa ibabaw ng cardboard na babalutan ko po para yun ang pinaka maging takip ng ibabaw ng cake. Po, maglalagay ako ng ribbon para dito po hahatakin yung pera. Dati po kasi nung bago pa lang ako gumagawa ng money cake, ang ginagawa, katulad nung ginagawa ng iba na nakasabit siya sa stick. Kaso, hindi siya effective sa akin. Kadalasan, bumibitaw yung tali sa stick. So, nagkakaroon ng failure yung money cake. So ako, inisip ko kung anong magandang gawin ko para hindi siya papalpak. So etong style na to, epektibo po to para sa akin. Kaya kung ano po yung style nyo, yun ang gawin nyo. Pinapakita ko lang po sa inyo kung ano yung style ko. Okay po? Ito po, i-roll kong ganyan, tapos lalagyan ko po ng scotch tape at dito po hahatak. Sa cake, kailangan po natin putulin yung bawat gilid. Pero wag niyo pong isasagad. Ipapakita ko po sa inyo. Yan. Ganyan po. Tapos yung kabilang side. Yan. Tapos, lalagyan po natin to ng stick sa gitna. Para makaikot siya. Ganito po, barbecue stick. Ipapasok po natin yan dyan sa gilid ng cake. Yan. Yan po yung magiging hahawak sa kanya para umikot siya. Okay, cakers? Ang size po ng cake natin is 10 inches. Ito ang itatakip ko dun sa ibabaw ng butas. Bali, 7 inches to na cake board.
Tapos, sinukat ko siya na eksakto lang nadadaan dyan yung pera. Tapos, tatakpan ko ng tape yung likuran. Tatakip ko dito sa likuran para hindi mapunta sa cake tong mga pinagtabasan. Okay? Tapos, lilinisin ko siya, pupunasan ko siya ng vinegar para sigurado lang na malinis. Ito na yung itsura niya, nabalutan ko na siya ng tape. So, kukuha kayo ng tissue, lagyan nyo ng suka, punasan nyo. Okay, para malinis. Tapos, pwede na tayo mag-start gumawa ng man cake. Yung cardboard na may butas, iyan po yung magiging pinaka, para hindi lumubog yung icing. Kasi kadalasan, lalo sa mga baguhang gumagawa ng man cake, ang problema talaga, yung pag binutas mo yung dito sa taas, paano mo siya tatakpan? Pag nilagyan mo siya ng cake, minsan ang nangyayari, bumabara siya. Kaya nagiging cause din yun para magkaroon ng problema yung man cake. So, eto, ang ginawa ko dito ribbon na naka-attach dito sa plastic. Para hindi talaga siya mag-fail. Kasi, sa experience ko, yung mga tali, na nakalagay lang dun sa happy birthday toppers, minsan, kadalasan, natatanggal. Pag ganito po, para sa akin, ganito po yung style ko, nasa sa inyo na po kung gagayahin nyo. Ito po yung effective sa akin. Yan, pinapakita ko lang po sa inyo at sinishare ko sa inyo. Okay po, caker?